Gusto mo magkape? Magkape lang ako pag-gabi. Pag nahatid mo na ako. Bakit? Anong dahilan? Nadali mo pupunta dito tapos... Ikaw lang kasi nakita ko naka-online eh. Na nearby. Kaya ikaw tinawagan ko. Ano diba? Ano mo talaga dahilan? Ba't gusto mo na umamadali ka doon? Pag nahatid mo na ako. Ano nga bang dahilan? Kasi may tao sa kwento. Ano? Ay, ulitin natin. Tao! Yun na lang yung way tayo. Tsagaman. Hello, 3 minutes na lang bago mag-festival, caffeine festival. I have a caffeine festival. Caffeine festival today. Meron akong caffeine festival, puro kape. I will sing a song from Eraserheads, River Maya, and Six Cycle Mine. 8:30. Anong oras na? 2 minutes na lang. 10 ko lang siyang tawag doon. 10 ko lang siyang mag-live sa session bago ako mag-umpisa. Parang kinakabahan na naman ako. Lagi na ako kinakabahan pag may festival. Ubusin ko na yung oras. Hintayin ko siya mag-live. Hello to all. I am J Rock. I will sing a song from Eraserheads and River Maya, tsaka Six Cycle Mine. Pasensya na kung ako ay hindi lang sasalita. Hindi ko kaya sabihin ang aking nadarama. Huwag mo na akong pilitin, ako ay walang lakas ng loob para tumangin. Walang dapat ipagtaka, ako ay pinanganak na torpe sa ayaw at hindi. Pasensya na kung ikaw ay naiinis, ayoko na sanang pag-usapan pa. Kung gusto mo ay manood ka na lang ng sine, Tino Webes ngayon, baka may bago ng palabas. Huwag mo na akong pilitin, ako ay walang lakas ng loob para tumangin.
Walang dapat ipagtaka, ako ay pinanganak na torpe dyan sa tabi-tabi. Pasensya na kung ako ay naiiyak, mababaw lang talaga ang luha ko. Hindi ko mapigil ang aking damdamin. Pwede bang umalis ka na, tumutunog na ang iPhone ko. Pasensya na. That was Torpedo by Razorhead. Nakakain ko yung buhok ko. Second song is from River Maya. This is LEC. Pag-automatic ang luha tuwing nag-ating gabi, naging posibleng mapatawag at di madapuan ng ngiti. Kumapit ka kaya sa akin nang ikaw ay maitangay sa kalayaan ng ligaya. Tayo na, ikaw mo'y tiwala sapagkat ngayong gabi ako ang mahiwagang LSC. Pag komplikado ang problema, parang relong made in Japan, parang sandwich na nasa lunchbox mo nawawala, nabubulok na sa isipan. Kumapit ka kaya sa akin nang ikaw ay maitangay sa kalayaan ng ligaya. Tayo na, ika'y magtiwala sapagkat ngayong gabi ako ang mahiwagang LSC. LSC. Minsan ako'y nangailangan, liyan kang lumapit sa akin, ibinulong mo kaibigan. Ako ang iyong liwanag sa dilim. Kumapit ka kaya sa akin nang ikaw ay maitangay sa kalayaan ng ligaya. Tayo na,
Ika'y magtiwala sapagkat ngayong gabi ako ang mahiwagang LSE. LSE. Wow! LSE. That was from Riverby. LSE. Next from Six Cycle Mind. This is Sige. Para doon sa mga umiinom dyan. Nakakain ko yung buhok ko. Sige, pagkasama ka naman, kitang-kita ko ang ating kasiyahan. Sige, huwag na nating istigilan. Ulit. Take 2 tayo, take 2. Nabulunan ako. Take 2. Pasensya na. Sige, pagkasama ka naman, kitang-kita ko ang ating kasiyahan. Sige, huwag na nating pigilan at di magtatagal, tayo ay liligaya. Okay lang naman ang ating usapan, hindi na lang babalikan ang nakaraan. Ang nakaraan ayos lang, basta't kasama, konting alak lang, kahit walang pulutan. Ang minsan naaalala, di magtatagal, tayo ay liligaya. Sige, pagpatuloy nyo lang, unti-unting lunurin sa kasiyahan. Sige, pagpasensyahan nyo lang mga bumibigil sa ating ligaya. Okay lang naman ang ating usapan, hindi na lang babalikan ang nakaraan. Ang nakaraan naayos lang, basta't kasama, konting alak lang, kahit walang pulutan. Ang minsan naaalala, di magtatagal, tayo ay liligaya. Okay lang naman ang ating usapan, hindi na lang babalikan ang nakaraan. Ang nakaraan ayos lang, basta't kasama, konting alak lang, kahit walang pulutan. Ang minsan naaalala, di magtatagal, tayo ay liligaya.
May 3 minuto pa. Ano kaya last song? Magla-last song pa ba ako? Hindi na. Himala na lang. Try ko yung Himala ng River Maya. Baka mahabol sa last song. Pangarap ko, kita ka, lalaro sa buwan. Inalay mo sa akin ang tubig walang hangganan. Hindi mahanap sa lupa ang pag-asa. Nakikiusap na lang, himala kasalanan bang humingi ako sa langit na isang himala. Kasalanan bang humingi ako sa langit na isang himala. Ngarap ko kita ang liwanag ng umaga, lalambing sa iyong mga mata. Di mahagilap sa lupa ang pag-asa. Nakikiusap sa buwan, himala kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala. Kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala. Himala kasalanan, humingi ako sa langit na isang himala. Kasalanan bang humingi ako sa langit na isang himala. Sa langit na isang himala. Tapos na ba? Tapos na siguro, no? Salamat po sa mga nanood. Salamat sa lahat. Wow! Salamat kay Chris. Chris Akin to. Hello po sa inyong lahat. Salamat po. Salamat sa mga nagbigay ng love. Salamat po kay Deyang. Hello po sa inyong lahat. Kay Rose. Sino lahat? Kay Dia. Hello Dia ulit. Kay Jen. Sino pa? Kay Moderator Max. Hello po sa inyong lahat. Kay Rose Music. Kay Deyang. Tapos, kay Roldan, hello po sa inyo. Kay Marcel. Kay Chris Akimo. Chris Akin, Akin ako. Salamat po sa inyong lahat. Sana nagustuhan niyo yung tawag doon. Yung festival.
Andiyan pa ba kayo? Sana tinap niyo yung stars. Hanggang 9 o'clock lang ako siguro. Tapos mag-end show na ako. Baka may gusto ko yung kanta. Sino yung mga natira? May natira ba? Pasensya na, nabulunan ako rin na doon sa ano. Nabulunan ako doon sa sige. Kaya inulit siya. Caffeine, caffeine, caffeine. Sino ba ano ngayon? Dami na online pala. Si Epic Grace. Himala. Si Epic Grace. Hindi ko mabasa sa ano eh. Dito ko basahin sa isa. Hello to Epes. Nahuli ka pa rin. Please don't forget to tap the stars on the party section. Please. Salamat po sa mga nagbigay ng love. Ang daming binigay na love. 150. First time. First time na may nagbigay ng love sa akin sa festival. Nakakatawa ng puso. Salamat sa lahat. Tapos na yung festival. Mag-out. I-remove ko na sa YouTube.